Guy, way klaro yun eh. So, ginuo ko. Porte hanggang pero anak tagka mo, ano bitaw na siya. Patay. Patay. Ay! Ay! Dali, balingkod ba? Nagisagot na ka, klaro kayo. Ewan basta ako lagi mo translate lagi, okay kayo, sumtun. Walang hiya ka? Walang hiya ka? Ha? Pinahamak mo ko! Imbis na magustuhan ako ng lalaki, hindi na ako nagustuhan! Oh, no! Kung ano palang dinidikta mo sa akin? Usama di ay! Usama day! Manupot? Sabi mo, wala pa siyang, ano? Oh, Tuli. sabi mo, mabaho daw ang hininga niya. Paano ako magustuhan nun? Gipa-translate man mo. Nangiya ka Abay! talaga, no? Mawawalan ako ng love life sa'yo. Nayabag na, nagpa-translate. O niya, ako pa hinungdan nga buwan sige ni Gugma. Nabuang naman taan ni kalakihan noon. Friendship is over. Uber. Pulang kung saan ng Uber. Ay, wala ka di ay. Ay, kalimutan ka sa kumangga. Ay! Kali, lingkod rin, lingkod. Hello. Hi! Aray, gusto naman, oy. Kaping kainit, no. Sasabihin ako sa'yo. Ang sama na. Kaya mo yung kaibigan natin, yung mataba. Sino? Sisa? Dagang Si Imang. Ay! Si Imang, ano di? Ay! Naiinis ako. Di ba? naman? Di ba gusto ko yung lalaki doon? Oh, Si Sario. dayon? Nagpadikta ako sa kanya. Nagpaturo ako ano magsabi ng Bisaya para maintindihan ni Sario. Nagpadikta ako. Ang sinabi ba naman niya? Ano yun? Mabaho daw ang hininga. Paano pa ako magustuhan nun? Kaway klaro po di aning Imang po di. Eh, sayo pa sa tuyaha. Dapat tabangan ka niya para magkauyab mo. Galugin mo nga, hindi kita naintindihan eh. Ay, ako masama talaga ugali ng Imang na yan. Dapat tinutulungan ka niya para magkatuluyan kayo ng lalaking gusto mo. Kaya nga eh, tulungan mo nga ako. Ay, sus. Ha? Tawang-tama. Ako yung bahala. Sige. Sige, oh. Paano ko sasabihin na ano? Sasabihin ko dapat sa kanya. Siyempre, magsusorry ako. Oo, di. Sabihin mo, kailan, kanus ka maligo. Kanus. Kanus ka maligo. Tapos, Tapos, sakto na ba na? Kanus ka maligo. Kay, bakit maligo, di ba? Hindi maligo. ay okay, sakto lagi na. Promise, believe me. Magkauyab lagi mo. Oh no. Kanus ka maligo. Kay, ano sa man nagtutlo? Kay, grabe na kaayo ang imong baho. Kay, grabe na kaayo ang imong baho. Ang imong. Baho. Tapos, Kutob sa makasugat, makuyapan. kutob. Sa makasugat. Makasugat, makuyapan. Tapos, Kuyapan. Kaila ka og shampoo? Kaila ka og shampoo? Kaila ka Wait og lang. shampoo? ba't may shampoo yan? Mangayam ka Mamaya, gusto, iba na naman yan, ha? Dili lagi, promise. Believe me. Shampoo, di ba po? Padayon. Sabi mo yan, ha? Shampoo, 'di ba mabango na, mabango? Dapat pabanguhin natin ang image mo sa kanya, ganun. Ala, baka og shampoo. Dupay. Tapos tag 5 rana sa merkado. Tag 5 rana sa merkado. Sino yung merkado? Merkado Ilado niya palengke. Palengke. Ay, Ba't napunta tayo sa palengke? isuro mo siya imong isyang ilibre sa may palengke. Ililibre ko siya. Yes, Oo, libre pwede mo. mo. Tapos, Parisi na lang pod og sabon humot. Parisi
na lang pod og sabon humot. Aron ang kaspa og buling mga hurot. Kaspa Og og buling. Buling mga hurot. Mga hurot, mahurot. tapos Aron mamurag tao pug katan-awon kana. Aron murag tao katan-awon. tao. Oh, tao katan-awon. Kana. Syaro, mag-okay na lagi mo anak lagi. Yun lang. Oh, mura Okay na to? Oh, okay na na. Nagmamahal. Nangani mo na, nagmamahal. Hindi. Naghigugma. Naghigugma nimo, kana. Naghigugma nimo. Ikugma. Higugma nimo. Gambing. Okay. Kana. Paano ba yan sa Tagalog? Basahin mo nga. Sa Tagalog, Ay. Oh, sa Tagalog. Paano Ay, ba yan? pasensya ka na, Saryo. Hindi ko naman talaga sinasadya. Mao na siya. Kanang maluko lang talaga ang kaibigan ko. Lahat ng sinasabi niya ay hindi totoo. Alam mo ba, ikaw ang pinakagwapo, pinakamabait na tao na nakilala ko. Okay na yan. At dahil dyan, kaya kita nagustuhan. Mao na! Salamat. Salamat. Alis na ako, ha? Sige, Excited na kasi bye. ako kasi gagalit na yun, ha? Bye-bye! Ako agugma bayhana. Ay, sus mo pa nagpadag love letter. Murag libat kay ang gugmar ba ko sa libat pinaagi sa love letter.